So, as you can see po, naka-receive ako ng 0.0000103 BTC sa aking Coinbase account. And na-receive ko po siya kaninang 3:47 AM and nag-earn po ako dito ng free bitcoins sa paglalaro lang sa isang application. And ang maganda po dito ay wala po tayong puhunan na nilalabas. And it is all 100% free. So ikaw, na gustong matuto kung paano kumita ng libreng bitcoins, all you have to do is to watch this full video tutorial dahil ibibigay ko sa iyo ang pangalan ng application na to. Inyo mga ka-online and welcome back again to my channel. And my name is Franz M. Reyes and for today's video po ay tuturo ko sa inyo kung paano tayo makakapag-earn ng free bitcoins gamit lang ang isang application. At ang gagawin lang po natin dito ay maglalaro at kikita na tayo ng libreng BTC. Pero bago po ang lahat, kung bago ka lang sa aking channel, mag-subscribe ka na at i-hit mo na ang notif bell para lagi kang updated kung may mga bago man akong uploads about free load, free cryptocurrency, and free PayPal money. And don't forget to like this video. Today's video tutorial po ay kailangan natin ng BTC wallet, which is Coinbase po dapat ang gagamitin natin. And ang pinaka main application po ay itong Bitcoin Blocks app. At kung wala pa po kayo ng application na yan, ay search nyo lang po siya sa Play Store. Bitcoin Blocks, get real Bitcoin for free. And pag na-down nyo lang yan, open na lang po natin. Kailangan po natin dito muna mag-register. Then dito po, kailangan po natin dito import ng ating email address. Then, click na lang natin tong continue. Continue. Then, dito po, create po tayo ng password. Yan. Click lang po natin tong agree. Ayan na nga po, nakapag-create na tayo ng account. Then, click na natin itong play now. And here po, para makapaglaro tayo, click lang natin ito. Ayan. Antay lang natin mag-load. So, here we go po. Click lang natin itong play. Ayan. So, dito po, itatap-tap mo lang yung colors. Kung sama-samay mo lang yung colors. Ganyan. And dito, makikita niyo sa taas. Dito yung goal niya, yung kailangan mo makuha. Ito. Then, dito naman yung moves mo. So, pero don't worry po pa, kahit ma-lose po tayo dito sa game, madadagdagan pa rin yung points natin. And ayan. Sobrang dali lang po dito mag-play. So, as you can see guys, dito nadadagdagan ng ating points. Yan. So, 100 points po is equal siya sa 10 Satoshi. And so, dito guys, pag magka-cash out na kayo, click nyo lang itong cash out. And you need to have at least 1,000 points to cash out. Ang minimum withdrawal po dito ay 1,000 points. Equivalent niya po ay 100 Satoshi. So, don't worry po, nakapag-payout na po ako dito. And legit po talaga tong apps na to at nagbabayad po talaga siya. And that's all for now. And sana nakatulong tong video na to. And don't forget to like and subscribe. And maraming salamat po sa panonood. See you in my next video.